4:30 a.m. July 4th, 2025. Naglabas ang National Weather Service ng pinakanakakatakot nilang alert. Isang flash flood emergency. Hindi lang ito simpleng warning, ito na ang code red. Ibig sabihin, ang kalikasan mismo ay naging halimaw. At sa Texas Hill Country, may 27 bata at mga counselors na walang kamalay-malay na papasok na sila sa pinaka-deadly na summer camp disaster sa history ng Amerika. Ito ang kwento kung paano ang isang paradise na mahigit isang daang taon na ang tanda ay naging malalim na libingan sa loob lang ng isang gabi. Pero mas masakit isipin, hindi dapat ito nangyari. Kitang-ikita ang mga warning signs. Dati na ring nakapatay ang ilog. At yung mga taong pinakaalam ang panganib, sila pa ang gumawa ng desisyong naging kapahamakan ng mga bata. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. Isipin mo, summer 2025. Ang Camp Mystic parang hiyas sa tabi ng Guadalupe River sa Texas. Mahigit 70 taon na, parang magic ang lugar na to. 700 acres ng ganda ng Texas. Ilang henerasyon ng mga bata ang natutong magkabayo, lumangoy sa malinaw na tubig, at matutong kilalanin ang sarili nila. Tiwalang-tiwala ang mga magulang. Parang ligtas. Parang hindi maaabot ng sakuna. Pero ang Guadalupe River, may dalawang muka. Sa umaga, parang siyang safe na ilog. Nagsasaya ang mga bata. Parang perpekto lahat. Pero pag dumating ang bagyo, nag-iiba ang ilog, nagiging mapanganib. Kaya nga tinawag ng mga taga roon ang lugar na ito na Flash Flood Alley. At may dahilan kung bakit. Ang Texas Hill Country, parang natural storm generator. Isipin mo ang matitigas na batong burol na parang bubong, hindi sumisipsip ng tubig. Pag malakas ang ulan, lahat ng tubig umaagos pababa, mabilis. At lahat ng tubig na ito, dumidiretso sa makikitid na lambak at ilog. Sa ilang minuto lang, ang tahimik na batis, nagiging dambuhalang halimaw. Walang nakakaalam. July 3rd, 2025, ang araw na magbabago ang lahat. Yung bagyo na tumama ng gabing iyon, kakaiba. Galing sa Gulf of Mexico ang napakaraming moisture. At ang sistema ng panahon, sobrang bagal gumalaw. Para itong gripo na nakabukas pero kasing laki ng ilang probinsya. Ilang buwan na ring tagtuyot ang lugar. Matigas na parang semento ang lupa. Kaya nung dumating ang ulan, wala siyang ibang mapuntahan kundi bumuhos pababa. Tanghali ng Hulyo 3, naglabas ang National Weather Service ng unang alert. Flood watch lang. Normal lang to, di nakakatakot. Pero habang tumatagal, lalong tumindi ang mga babala. Isipin mo parang thermometer, pero hindi init ang sinusukat, kundi peligro. At ang peligro, mabilis na tumataas. July 4th, 1:14 a.m. Ginawa ng flash flood warning ang alert. Hindi na lang ito ulan. Parang naging sandata na siya. Nag-alarma ang mga cellphone. Nag-ingay ang mga weather radio. Malinaw ang mensahe. Ang hunt, Texas. Kung nasaan ang Camp Mystic, nasa panganib. Pero ang nakakapanindig balahibo, karamihan ng tao tulog pa rin sa gitna ng gabi ang pinakamadilim na oras bago mag-umaga. At walang sirena ang Kerr County. Walang paraan para gisingin ang natutulog na bayan. Nagsasend ng warning, pero sino kaya ang gising para makinig? 4:30 a.m. July 4th, 2025. Naglabas ang National Weather Service ng pinakamatinding alert, Flash Flood Emergency. Ibig sabihin, nangyayari na ang matinding pagbaha. Ibig sabihin, may mamamatay. At direkta itong nakatutok sa Camp Mystic. Sa kampo, mahigit 300 mga batang babae at counselors ang mahimbing ang tulog. Yung mga bunso, tinatawag na juniors at intermediates, natutulog sa lugar na The Flats. Pinakamababa sa camp, wala pang 500 talampakan mula sa ilog. Yung mga mas matatanda, natulog sa Senior Hill, mas mataas na lugar. Ang akala nila, normal lang. Pero yun pala ang magiging pagitan ng buhay at kamatayan. Walang sirena. Ang unang gumising sa kanila, kulog na parang sasabog ang langit, kidlat na parang umaga ang dilim, at pagkatapos, mas nakakatakot pa. Nararamdaman na nila nababasa na ang sahig ng kubo.
Kwento ni Councilor Lainey Owens, parang ginigising kami ng Diyos kasi nagkakaroon na ng tubig sa sahig. Pero hindi ito yung unti-unting pagtaas ng tubig. Para itong bigla ang pagsabog na hindi mo maiisip. Wala pang isang oras, tumaas ang Ilog Guadalupe ng 35 feet. Parang 3 palapag na gusaling gawa sa tubig. Sabi ng mga nakaligtas, parang pader ng tubig na dumagundong papasok sa kampo. Kasing lakas ng tren. Hindi ito basta baha. Ito ang galit ng kalikasan sa pinakapuro niyang anyo. Yung ayos ng Camp Mystic mismo ang parang naging hukom at tagahatol. Yung mga batang babae na pinakabata, sila pa yung nasa pinakadelikadong parte. Nang dumating ang baha, sila ang unang nalunod. Ang flats, naging parang bitag ng kamatayan. Sa gitna ng dilim at ingay ng ilog, may nangyaring kahanga-hanga. Ang mga teenage counselors, naging mga bayani. Hindi sila trained rescuer. Mga bata pa lang din sila. Halos kakatapos lang ng high school. Pero nung dumating ang trahedya, hindi sila umatras. Sabi ni Lauren Hamner, may narinig siyang balita na yung counselors ginabayan ang mga bata sa dasal at kanta habang lumulubog ang camp. Isipin mo yun, nakapila kayo, madilim, tumataas ang tubig hanggang baywang. Imbes na magpanik, naghawak kamay sila, kumanta ng hymn at pinapakalma ang mga bata. Kwento pa ni Eleanor Lester, 13 taong gulang, nakita niyang nagtali ng lubid ang mga rescuers para hawakan ng mga bata habang tumatawid sa tulay. Habang mabilis ang agos ng tubig, bawat hakbang, sugal sa buhay. Sa gitna ng laban, nandoon si Dick Eastland, 75 taong gulang na direktor ng camp, parang lolo ng lahat. Imbes na tumakbo sa ligtas na lugar, diretso siyang pumunta sa flats kung nasaan yung mga batang pinakananganganib. Namatay si Dick Eastland ng gabing iyon habang nililigtas ang mga batang parang apo niya. Sabi ng apo niya, kung hindi siya mamamatay ng natural causes, ito lang ang ibang paraan, ang iligtas ang mga batang mahal na mahal niya. Pero mas masakit, hindi ito ang unang beses na nagpakita ng bangis ang Guadalupe River. August 1978, dumaan ang Tropical Storm Amelia. Umabot ng 23.5 feet ang tubig. Wasak ang Camp Mystic, pero walang namatay. Bakit? Dahil sa liderato. Nagising si Claudia Sullivan, Program Director, at agad niyang inilikas ang mahigit 100 campers paakyat sa ligtas na lugar. Lahat nakaligtas. Sabi niya, alam naming flood country ito. Alam naming kung saan ligtas. 1978, napatunayan na nilang kaya mag-evacuate kahit gabi. Pero paano nawala ang kaalaman na yon? Bakit nakalimot ang camp sa pinakamahalagang aral? At hindi pa tapos ang ilog sa pagtuturo ng leksyon. July 17, 1987, mga 40 milya mula Camp Mystic, na biktima ang Pot of Gold Christian Camp. Nagdesisyon ang mga leader na ilikas ang mga bata, pero nahulog sila sa baha. 10 kabataan ang nalunod, yung dapat na magliligtas sa kanila, naging dahilan ng kamatayan. Nakakagulat, yung lalaking nagkampanya para sa mas maayos na warning system noon? Si Dick Eastland din, siya mismo na mamamatay rin sa baha makalipas ang 38 taon. Parang nakakalungkot na biro ng tadhana. Pero may mas malalim na dahilan ang trahedya. Hindi lang ito tungkol sa bagyo. Tungkol ito sa desisyon ng tao. Paulit-ulit sinabi ng Kerr County officials na wala namang nakakaalam na ganito kalakas na baha ang darating. Pero may flash flood emergency na ilang oras bago ang pinakamatinding baha. Ang problema, walang sistema para gisingin ang mga tulog. Matagal nang pinag-uusapan na sana magtayo ng sirena. Inalok pa nga ng FEMA ng halos $1 milyong na tulong. Pero tinanggihan ng state at nag-alinlangan ang lokal na opisyal dahil mahal daw. Samantalang sa Comfort, isang maliit na bayan, nag-ipon sila ng $60,000 para sa sirena. Nung dumating ang baha, tumunog ang sirena. Lahat nakalikas, walang namatay. Sa Kerr County, mas mahalaga ang pagtitipid kaysa kaligtasan. Sa Comfort, mas mahalaga ang buhay. Mas masakit pa, binawasan ng FEMA ang panganib sa papeles, kaya nagmukhang ligtas ang camp kahit hindi naman talaga. Sa papel, ligtas. Pero sa totoong buhay, hindi. May plano ang camp,
Pinirmahan pa ng inspektor ilang araw bago ang baha. Pero plano lang sa papel. Hindi sinuri kung talagang kayang magligtas ng buhay. Isipin mo yon, namatay ang mga bata pero perpekto ang papeles. Pagsikat ng araw, nakita ang lawak ng trahedya. Mahigit 1,700 rescuer ang dumating. May Coast Guard na nakaligtas ng 165 katao. Pero para sa 27 bata at counselors, huli na ang lahat. Sa reunification center, may mga magulang na niyakap ang anak nila. May iba, umuwi lang na may daladalang footlocker. May iba, walang dala, walang anak. Mahigit 1 siglo nang nagtuturo ang Ilog Guadalupe. May datos, may kasaysayan, may warning. Pero naulit pa rin. Sabi ng mga eksperto, disaster ay gawa ng tao. Ang bagyo gawa ng kalikasan. Pero ang laki ng pinsala, kagagawa ng tao. 27 bata at counselors ang nagbayad ng buhay. Maiiwasan sana. Hindi dapat nangyari, pero nangyari. Ano sa tingin mo? Maiiwasan kaya ito? Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.